Welcome to Boracay! Hindi po yan sa Boracay mga kapatid. Nandito po tayo ngayon sa may Baywalk or dito po sa may Ross Boulevard. Ito po ay ang Dolomite Beach na tinatawag. So ngayon mga kapatid, bago ko po simulan aking vlog, let's go mga kapatid! So ito nga mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa may Dolomite Beach, dito nga po sa may Ross Boulevard or dito nga po sa may Baywalk. First time ko po itong makapasok dito. Last po na ako ay nag-vlog dito, dun lang po ako sa labas kasi hindi pa po ito open. So ngayon kasama ko po ay yung pong isa na nakaitim na nakasombrero. Siya po si Melvin Vlog na isa rin pong vlogger. Nakasamahan ko po dito nga po, pumunta kami sa may Dolomite Beach. Ang ganda po pala dito mga kapatid ng Dolomite Beach at saka ang linis-linis po. Kasi po noon mga kapatid kung tutusin ito pong Baywalk na po to or ito pong Ross Boulevard na to, napakadumi po dito noon at saka mabato to, maraming basura. So ang laki-laki po talaga ng pinagbago ng Baywalk or ng Ross Boulevard na napakalinis nga po ngayon mga kapatid. At ayan, nakikita nyo po ang linis ng dagat at marami pong mga barko or mga malalaking bangka or kung ano po yan, mga nandiyan sa gitna. At ayan, may mga namamasal din po mga kapatid. So ngayon nakakatuwa lang po pagmasdan o nakakatuwa lang po isipin na ang laki po ng pinagbago ngayon ng Baywalk or ng Ross Boulevard. Hindi po katulad ng mga panahon ng mga 1980s to 90s. Kasi po dati ng mga panahon, madalas po kayo pumunta talaga rito. At yung mga niyo, ganun pa rin po, nandyan pa rin po mga kapatid. So ngayon mga kapatid, ayan po, dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa hapon to. Isang mapagpalang hapon po. Bye-bye! God